Welcome to beach. Ay, nahilo ako dun. So, magsasayang tayo ngayon ng gluta. Sasayang tayo ng gluta ngayon, guys. Ayan guys, so welcome to Sariaya Quezon Beach Resort. Sariaya. Anong pangalan? Sariaya to? Oh. Barangay Aplaya. Doon tayo mag-picture sa magandang region. Sa harap niya. Ito yung mga healthy na pagkain. Na ano yan, Tabita? Nilapag ko na ba ito? Nilapag ko na nga. Ito, ubus na. Pero konti lang yung sabaw niya. Kukunti na sa sabaw pagka makapal na. Oh. Tunahanan ni Kuya Julie yung itak niya. Pero ang tamis. Ano yan, makapal? Parang nyog na? Hindi na siya ano. Magulang na siya. Magulang. Ang bukayo niya. Wala pa, hindi pa ako kumakain. May buko na ako. Ito tamis, no? Fair? Tamis na. Hindi kasi Wawa naman si Yawling o. Pagbuhat mo nga ng buko. Ito. Sayang to. Yes! May kalog? Ha? Pag may kalog, Kasama yan ito? Kasama yan ito. Hindi, iba yun. Ay, ano na yan? parang ari ano no? Hindi ngayon. Niyog na. Hindi? Alas 9 na. Yug na to! Pinaman natin. Dun, malapit na lang naman tayo. Pagdating natin, ligo na. Sige, tingnan mo. may bulalo. Ano ito? May bulalo akong kali. Bulalo naman. Ano, gusto pa sabaw? Sabaw po. Sir, wala pa sabaw. Ako, okay na. Makulat na naman. Okay na kami ni Sir. Ay, lalo. Hindi ba lang kakain naman yan? Niyog na. Senior citizen. Ay, oo. Dapat pala gantong kulay, kuya. Hindi naman. Depende sa nasa itaas ng buko. Patingin daw ng buko ng ano, laman. Pero pwede pa. Hindi naman talaga siya nyug na nyug, no? Buko nga ng Manila. Buko Manila eh. Ala, sige. Baka. Sige. Ala. Matigas na? Matigas na? Ito yung bukayuin. Mahirap nga pala. Kala mo madali, ha? Ay, ano na. Buko na. Buko pa? Mahirap na kayo Ito din. yung ano, tanggalin mo yun. Kapag pangkayod na. Pangkayod sa bukayo. Bukayuin. Bukayuin. Ayun na, ayun, ano. Tuma. Ikaw. Ayan! Ay, sa'yo. O, ikaw muna. Magulang na siya. Hirap kumuha. Pag wala kuya, wag na lang. Parang ang daming laman niya. Kasi pag maano na, matigas na, Oh. ay madami na talagang sabaw. Hindi, ito rin eh. Parang di ko nga maubos-ubos. Share na lang kami sa buko. Dali. Oh, shit. Magana yan. Hindi mag-i-push yan. Magbabiral yan sa followers mo. Viral na yung Sa followers mo. Oh, contest kayo, tita. Sige. Contest. 1, 2, 3. Oh, sino mo una makaubos? Sige. Oh. Sino na nakaubos? may extra. Nagpapahinga si Tita Ellen.
Ayun, ubos na ni sir. Di ba yun? Tulong kayat eh. Manchete. Basta magtanim yung siling lamang. Ay, marami. Sili nandun ah. Meron doon. Meron doon. Sa may bakod. Ubos na sir. Doon, sir. May bakod doon. Sa may bakod sa may kalan. Ba't di nyo kinain to? Sa kanila pala. Tigas. Hindi na malao, kulangot na eh. Ito medyo malambot-lambot May bakod. ba? May nakita ko doon. Okay, magkasama yun. Hindi magkasama. Parehas. Ito, Wag na po, kuya. Ah, tama na. okay na ako. Nakapagod. Okay Hindi na ako ako. nakainom ng sabaw. Excuse. Teka, Ay, nakainom ka sabaw? Tama na nga eh. Nakainom ng sabaw? Hindi ka nakainom. Bakit hindi ka nakainom? Hindi, lagyan natin tubig ito. Lasang buko na rin. Wow! Hindi nakainom. Ay, isa na lang. Ay, ba't binigyan mo sa akin ako ng pwede mo? Wala, kinaliwa oh. Isang ano lang eh. Wala talaga kasi sa tunog Wala pala. naman. Ay, walang wala as in. Ay, ano tawag? Parang malabo. Ano? Ay, ang lakdaw. Ang tawag daw Lakdabuan. dyan, lakdabuan. Nadaanan ng buwan. Ay, Wala naman. ay ano, tingnan mo nga. Hindi magkano. Kung gaano So lalaki siya, sir. Hindi naman Hindi, kakalaman. wala naman. Ano bang group chat natin ngayon dito? Bago. Ano nga yung group chat natin? Bukod. Meron tayong gala. Ay, ilagay na. Bukod. Ay, di ba yung Din tayo lang. ang bukod ay dito? Ayan, yan. So yun guys, uwian na. Ayan. So, see you on my next video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to click like, share, and subscribe. Ano lang po kami. Ay sis, pahiram yung ano mo.